Okay. Maupay nga aga. O yan. Ngadi kita sa tinampo kay patron. Before anything else. O. Atong na lingion ang bag-o nga highway. In asfalto na. O. So, diretso kita. Ato. Nga di ngayon entrance arong send kita nga to yang pagsulod o documented kuan temperature check kay para makasuod nga to. Sakto nga 35 naman. Okay. No, mana na to diri temperature check diretso na kita ngadto. Patahan ngayon kung kita acknowledge. Ano kita dito alas tulay. Tama deh. Adiyan ka ng tao nga tulay sa tinampo. Sa Moroy Bridge para sa kanang tao. Dito man dito ang para kanang sarakyan. Ay kay ito na liwat. Lugsad. Up. Oh, yo, dami mga boys. Okay. Adian ang bahan. Ang painok siya sa nangyari. Kaya naman, nabulukon sa Diyos na mabuhin ini ng bata ng Jesus, dila siya mga tao. Kaya maarang kita, na dili na siya Diyos. Tao libat siya. Kaya naman, Bye.
kay bisan adikit sini nga krisis, sini nga pandemic, adi kang gihap nakiselebrar sa amo. Una sa natanan, ang barangay, nagsisyon kami, nakarawat kami bisita. Pero may kami restorya nga, kung may maglagpo kam kay parang mangkit sa ato niyang kamutangan. Pero may mga tao nga nalusot. Ini para ini sa ato ta kay kung ano man mag-spread ang virus, kung may man, pero simba ko, punta, waray may tabo. Salamat. Ginpamatian nato ang aton amay sa barangay. Na kauman sining misa ang pamunyag para man makalamisa kita. God bless Barangay Tinampo. Sumuroy. Mopay nga agangan happy. Manan misa. Gawas na. Mga konsul naman ang visual. Murnyagan. Pesta Barangay Tinampo. God bless Barangay Tinampo. Sumuroy. Manan misa. Gawas na. Mga konsul naman ang visual. Murnyagan. Pesta Barangay Tinampo. Ang stage ang sarayawan pero kung di rin lang kagabi pandemic nagsilat siya naman kontak din naman kagabi pero wala kay klaro man subscribe. So ang pagtawagon ang mga Purinyagan kung nabi na kamo, mayang kitagyapon 17. Sa lutungod sa protocol, ang mga kasulod, utrong ko, ang mga tagyaon lang sa bata. Ha? Happy Fiesta, Barangay Sumuroy. Please support Waraya. Padre. Lechon na liwat pero di aksit makakuha na kay hindi nga high blood ay mapatrono na ko so para lang sa ibang tao na lang so at mahalaga nagapamatron kita. Okay, once again, Happy Fiesta, Barangay Sumuroy, to the patron saint, Señor Santo Niño. Okay. Padre, shout out ha Padre. Okay, happy fiesta. Padre Anyolo bro. Okay. Happy Fiesta, Barangay Sumuroy. Third house. Gerardo's residence. Okay. Please Okay. Thank you so Happy Fiesta, Barangay Sumuroy. Happy Fiesta.